What's up sa inyo mga Ripo Peeps? Mervin Marata here and welcome po sa aking YouTube channel. So sa mga bago pa at hindi pa nakasubscribe sa aking channel ay maaari po lamang i-click yung subscribe na button at i-hit mo na rin yung tiny bell para ma-notify ka kung may bagong video na i-upload. Alright, for today's vlog, gagawa ko ng isang movie review or reaction sa pelikulang Unforgettable starring Geronimo and the dog wonder na si Milo, directed by June Robles Luna. Kakapanood lang namin ng wife ko ng pelikulang ito kahapon at isa na namang masasabi kong quality Filipino movie. And of course, another movie ito ni Geronimo kaya gusto namin panoorin. Sa hindi pa nakakapanood ng pelikulang ito, don't worry po, wala pong spoiler na lalabas sa vlog na ito. I don't want to ruin your experience, parang reaction o review lang po talaga ito. What excites me to watch this film, aside na si Sarah G yung gaganap na lead star, is parang kakaiba yung movie genre. Somehow it involves a relationship between a human and a pet. Most likely similar sa movie na A Dog's Purpose and A Dog's Way Home, which is wala pang ganong klaseng pelikulang Pilipino. Correct me if I'm wrong. Yun kasi yung naiisip ko pagkakita ko pa lang sa trailer. Pero nung napanood na namin yung movie, the genre sticks to a typical family type of genre. At first, akala ko lang it's more of a human and a pet story, but it goes to show na family dynamics pa rin. However, mas focus nila ang character ni Sarah dito as a neurodiverse woman. May advocacy din yung film towards mentally disordered person, like napataasan pa yung pasensya at understanding ng mga taong mentally incapacity dahil mas kailangan nila yun. Another thing is the advocacy towards animals, pinpointing dogs or cats. Like, if kaya mo na mag-adopt, then mas okay. By the way, sa manonood pa lang ng movie na ito, mas okay kung kasama mo ang buong pamilya kasi sobrang daming pwedeng matutunan, gaya ng pagmamahal sa pamilya, pagmamahal sa kapatid, pagmamahal sa lolo at lola, pagpapakita ng kabutihan sa kapwa, maging sa hayop man. Sa movie na ito, marami ding celebrity cameos. Hindi ko na lang iisahin kung sino sila. Funny yung scenes na may cameos kasi each role ay nakakatulong upang mailabas ang karakter ni Sarah dito. Ang cameos din ay may surprise value. Yung tipong masyashock ka na lang na, uy, sa ano yun, no? Especially yung sa last scene. Hindi mo talaga aakalain na posibleng siya yung makatuluyan ng karakter ni Sarah. When it comes to cinematography, yes, it's good, though may mga parts lang or scene na madilim, kagaya nung sa ilog at sa forest. But posibleng sa sinehan din yun, some sort of technical issues. Or what? Story-wise, maganda yung pelikula, though may mga scene lang na hanging, pero nakaka-cover up din naman siya eventually. So okay lang, worth it pa rin. Acting skills ni Geronimo, wow! Sobrang napakagaling. Yung character na pinuportray niya dito ay napanindigan niya na napakahusay. Yung tipong hindi mo makikita si Sarah G doon, but yung character mismo. As we all know, na mahirap gumanap na ganitong klaseng character kasi malalim yung paghuhugutan mo dito. Kaya, kudos sa Sarah G, she really nailed it. Ibang klaseng level ng acting. Compared to her previous movies, masasabi kong ito yung pinaka-the best niya. To sum it up, I would rate this movie 9 out of 10. And that's because of Sarah. Ayun lamang po, sana ay nabigyan ko kayo ng idea sa pelikulang Unforgettable. Showing na po ito sa halos lahat ng sinihan sa buong Pilipinas. At kung may additional comments pa kayo sa movie ito na hindi ko pa nasabi, ay i-comment nyo lang sa baba. Maraming salamat sa panonood. Please like, comment, share, and subscribe sa aking YouTube channel. And i-hit mo na rin yung tiny bell para manonotify ka kung may bago akong vlog na i-upload. Sa mga Popsters dyan, baka naman makasagap ako ng suporta galing sa inyo sa channel ko. Hanggang sa muli, kita-kita ulit tayo sa next vlog ko. Chill out! Peace!